Si Apolinario Mabini ay ipinanganak noong ikadalawamputatlo ng Hulyo taong 1864 sa baryo talaga sa Tanawan, Batangas. Siya ang pangalawa sa walong anak ni na Maranan Magpantay, isang tindera sa pamilihan ng Tanawan, at Inosensio Leon Mabini Lira, isang magsasaka na hindi marunong magbasa. Si Apolinario Mabini ay nag-aral sa makasaysayang paaralan ni Padre Valerio Malabanan na matatagpuan sa Lipa dahil mahirap, nakapag-aral si Apolinario Mabini dahil sa matrikula ng paaralang malabanan ng mga mag-aaral batay sa kanilang akademikong merito kaysa sa kakayahan ng mga magulang na magbayan. Makikilala niya ang magiging pinuno na si Miguel Malvar habang nag-aaral sa Lipa. Noong 1881, nakatanggap si Mabini ng scholarship mula sa Kolehiyo de San Juan de Letran sa Maynila, ang isang anekdota tungkol sa kanyang pananatili roon ay nagsasabi na ang isang profesor doon ay nagpa na kunin siya dahil ang kanyang maruming damit ay malinaw na nagpapakita na siya ay mahirap. Napamanghan ni Mabini ang profesor sa pamamagitan ng pagsagot ng sunod-sunod na napakahirap na tanong. Ang kanyang pag-aaral sa letran ay panakanakang naantala ng talamak na kakulangan ng pondo, at kumita siya ng pera para sa kanyang board at tuluyan sa pamamagitan ng pagtuturo ng mga bata. Nais ng ina ni Mabini na makapasok siya sa pagkapari, ngunit ang pagnanais niyang ipagtanggol ang mga mahihirap kaya nagpa siya siyang mag-aral ng abugasya. Isang taon matapos matanggap ang kanyang bachelor and artes na may pinakamataas na karangalan at ang titulong profesor ng Latin mula sa Letran. Lumipat siya sa Universidad ng Santo Tomas noong 1888. Doon, kung saan natanggap niya ang kanyang degree sa abugasya noong 1894. Ang paghahambing ng henerasyon ni Mabini ng mga Pilipinong intelektual sa nauna kay Jose Rizal at sa iba pang miyembro ng kilusang propagandista. Inilarawan ng mamamahayag at pambansang alagad ng sining ng Pilipinas para sa panitikan ng henerasyon ni Mabini, bilang susunod na pag-ulit sa evolusyon ng pag-unlad ng intelektual na Pilipino. Ang Europa ay naging isang kinakailangang katalista para sa henerasyon ni Rizal. Sa panahon ni Mabini, ang intelektual na Pilipino ay sumulong ng higit pa sa pangangailangan para sa kaliwanagan sa ibang bansa. Ang pinakapunto ng nagawa ni Mabini ay ang lahat ng kanyang pag-aaral, lahat ng kanyang pagsasanay, ay ginawa dito mismo sa kanyang sariling bansa. Ang argumento ng henerasyon ni Rizal ay hindi pahanda ang mga Pilipino para sa sariling pamahalaan dahil kulang ang kanilang pinag-aralan at hindi na makapaghangad ng igit pa sa sariling bansa. Ang katibayan ng henerasyon ni Mabini ay kaya nitong pangasiwaan ang mga gawain ng pamahalaan sa pamamagitan lamang ng edukasyon na nakuha nito sa lokal. Si Mabini ay sumali sa Guild of Lawyers pagkatapos ng graduation, ngunit hindi niya piniling mag-practice ng siya sa isang profesional na kapasidad. Hindi siya nagtayo ng sariling opisina ng batas, at sa halip ay nagpatuloy sa pagtatrabaho sa opisina ng isang notaryo publiko. Sa halip, ginamit ni Mabini ang kanyang kaalaman sa batas noong panahon ng Revolusyong Pilipino at Digmaang Pilipino-Amerikano. Sinabi ni Joaquin na lahat ng kanyang kontribusyon sa kasaysayan ng Pilipinas ay may kinalaman sa batas si Mabini ay sumali sa kapatiran ng Freemasonry noong Setyembre taong 1872, nakaanib sa Lodge ng Balagtas, at kinuha ang pangalang Katabay. Nang sumunod na taon, naging miyembro si Mabini ng Laliga Filipina, na muling binuhay pagkatapos ng pag-aresto sa tagapagtatag nitong si Jose Rizal noong 1892. Si Mabini ay ginawang kalihim ng bagong Supreme Council nito. Ito ang unang pagkakataon ni Mabini na sumali sa isang tahasang makabayang organisasyon si Mabini na ang mga adbokasya ay pumabor sa kilusang reformista. Ay nagtulak na ipagpatuloy ng organisasyon ang mga layunin nito na suportahan ang La Solidaridad at ang mga reformang itinataguyod nito. Nang mas maraming revolusyonaryong miyembro ng Liga ang nagpahiwatig na hindi nila inisip na ang kilusang reforma ay nagkakaroon ng mga resulta at nais na mas lantarang suportahan ang revolusyon. Ang La Liga Filipina ay nahati sa dalawang paksyon, ang katamtamang cuerpo de compromisarios, na nais lamang na patuloy na suportahan ang revolusyon at ang tahasang revolusyonaryong katipunan. Sumali si Mabini sa Cuerpo de Compromisarios Nang si Jose Rizal na bahagi ng La Liga Filipina ay binitay noong Desyembre ng taong iyon, gayon paman, nagbago ang isip niya at ibinigay ang revolusyon ng kanyang buong pusong suporta. Tinamaan ng polio si Mabini noong 1895, at ang sakit ay unti-unting nawala ng kakayahan hanggang Enero taong 1896 nang siya ay tuluyang nalumpo nang matuklasan ng mga autoridad ng Espanya ang mga plano ng katipunan. At ang unang aktibong yugto ng Revolusyong Pilipino noong 1896 ay nagsimula ng marugdog si Mabini na may sakit pa siya ay inaresto kasama ang marami pang miyembro ng Laliga Filipina. Ang labing tatlong makabayan, na kalaunan ay kilala bilang, labing tatlong martir ng Cavite, ay inaresto sa Cavite, nilitis at kalaunan ay pinatay. Si Jose Rizal mismo ay inakusahan bilang partido sa Revolusyon, at kalauna na ipapatayin noong Desyembre ng taong iyon. Nang makita ng mga autoridad ng Kastila na paralisado si Mabini, nagpa siya silang palayain siya. Ipinadala sa ospital matapos siyang arestuhin, si Mabini ay nanatiling may sakit sa loob ng mahabang panahon. Hinahanap niya ang mga katangian ng pagpapagaling ng mga mainit na bukal sa Los Baños, Laguna noong 1898 nang ipatawag siya ni Emilio Aguinaldo. Umiling sa kanya na magsilbi bilang tagapayo sa revolusyon. Sa panahon ng convalescent na ito, isinulat ni Mabini ang mga polyetong, El Verdadero de Calogo, at Ordinances de la Revolution. Umanga si Aguinaldo sa mga gawain ito at sa tungkulin ni Mabini bilang isang nangungunang figure sa La Liga Filipina. At gumawa ng mga pagsasayos para dalhin si Mabini mula Los Baños hanggang Kawit Cavite. Kinailangan ng daan-daang mga lalaki na humalili sa pagdadala ng kanyang duyan upang ihatid si Mabini sa Kawit. Siya ay patuloy na nagsilbi bilang punong tagapayo ni General Aguinaldo pagkatapos ng deklarasyon ng kalayaan ng Pilipinas noong ikalabindalawa ng Hunyo. Siya ay bumalangkas ng mga kautosan at nag-edit ng konstitusyon para sa unang republika ng Pilipinas, kabilang ang balangkas ng revolusyonaryong pamahalaan na ipinatupad sa Malolos noong 1899. Tinagtagal pagkatapos ng pagbabalik ni Aguinaldo sa Pilipinas mula sa pagkakatapon sa Hong Kong noong Mayo taong 1888, Inatasan niya si Mabini na tulungan siyang magtatag ng isang pamahalaan. Inakda ni Mabini ang kautusan noong ikalabing walo ng Hunyo taong isang libo walundaan at naput walo na nagtatag ng diktatoryal na pamahalaan ng Pilipinas. Pagkatapos ng saligang batas ng Malolos, ang batayang batas ng Unang Republika ng Pilipinas, ay naipahayag noong ikadalawamputisa ng Enero taong isang libo walundaan at si Mabini ay hinirang na punong ministro at ministrong panlabas. Pagkatapos ay pinamunuan niya ang unang gabinete ng Republika. Natagpuan ni Mabini ang kanyang sarili sa gitna ng pinakakritikal na panahon sa kasaysayan ng bagong bansa, na sa mga problema ng bansa. Ang pinakapansin-pansin sa mga ito ay ang kanyang negosasyon sa mga Amerikano, na nagsimula noong ika ng Marso taong walundaan at Syam Ang Estados Unidos at Republika ng Pilipinas ay nasangkot sa labis na kontrobersya at kalaunan ay marahas na paghaharap. Sa panahon ng negosasyon para sa kapayapaan, ipinagkaloob ng mga Amerikano ang autonomiya ni Mabini para sa bagong pamahalaan ni Aguinaldo. Ngunit nabigo ang pag-uusap dahil kasama sa mga kondisyon ni Mabini ang tigil putukan na tinanggihan. Muling nakipag-usap si Mabini na naghahanap ng tigil putukan sa halip, ngunit nabigo muli ang mga pag-uusap. Sa kalaunan, sa pakiramdam na ang mga Amerikano ay hindi nakikipag-usap ng eng maayos, nanumpa siya sa mga Amerikano at sinuportahan ang digmaan. Nagbitiw siya sa gobyerno noong ikapito ng Mayo taong 1889. Nakita ng digma ang Pilipino-Amerikano na si Mabini ay naging mas bilang banta ng mga Amerikano kaysa sa ilalim ng Espanyol. Ang mga Kastila ay minamaliit si Mabini lalo na dahil siya ay isang lumpo. Kung nalaman nila ang kanyang intelektual na pananaw, mas maaga pa sana nila siyang pinatay. Ang mga Amerikano ay batid ang kanyang superior na katalinuhan, ang kanyang katatagan ng harapin niya sila sa mga negosasyon para sa autonomiya at tigil putukan. Noong ikasampu ng Desyembre taong 1889, nahuli siya ng mga Amerikano sa Cuyapo, Nueva Ecija. Siya ay nakulong matapos siyang madakip, bagaman siya ay nasa masamang kalusugan. At ipinatapon sa isla ng Guam dahil sa pagtanggi na munampo ng katapatan sa Estados Unidos kasama ng iba pang mga revolusyonistang tinutukoy ng mga Amerikano bilang mga insurrectos o irreconcilables. Pumalik si Mabini sa Pilipinas matapos pumayag na gawin ang panunumpa ng katapatan sa Estados Unidos noong ika-26 ng Pebrero taong 1903, sa harap ng Collector ng Customs. Sa sobrang sama ng loob ng mga opisyal ng kolonyal na Amerikano. Ipinagpatuloy ni Mabini ang kanyang gawain sa pag uudyok para sa kalayaan para sa Pilipinas pagkaraan ng kanyang pagbabalik mula sa pagkatapon. Hindi nagtagal pagkatapos ng kanyang pagbabalik, namatay si Mabini sa kolera sa kanyang tahanan sa kahabaan ng nagtahan may nila noong ikalabintatlo ng Mayo taong isang libo at tatlo, sa edad na 38. Matapos uminom ng hindi pa pasteurized at kontaminadong gatas ng kalabaw, ang kanyang libing sa Binondo Church ay dinaluhan ng umigit kumulang walong libong katao. Kabilang ang mga miyembro ng Iglesia Filipina Independiente na pumalit at sumakop sa Binondo Church noong panahong iyon.